From the world's #1 multivitamin, new Central Kids Gummies. Multivitamin gummies, so yummy! Full of nutrients. Hanapin pa niya. Ay, buntag niya. Ay, nako, may nagpa-music pa. Kapoy ba? Laro. Laro. Oh, sus, ginoo ko maglaro. Oh. Paglaro. Krok. Dakog. Oh. Alay, masa laro. Ay, kamu lang ta. Mga, kung ano mo, sikap na mo. Ay. Tawag sabay-sabay, ay.
Na magsabay-sabay sa mga famous. Yeroye! Si Idol Yeroye nga, ano lang yan. Beautiful Life! Cymix Admin. Cymix, ayan. Yan si Admin Cymix. Oh, maglaro-laro ka na rin daw. Ano, Admin Cymix. Ikaw na lang hindi naglalaro-laro dyan. Shout out Yeroye! Thank you. Sus, kalagot na namin ano-ano eh. Thank you so much, Juby Villario. Bigyan kita ng jacket. Good morning po sa lahat. Thank you so much. Ayan. May jacket ka na. Thank you so much, Juby Villario. Ayan. Thank you so much, Juby Villario. Sa pagdikit. Balikan kita mamaya. Ayan na, meron na si Juby Villario. Admin Cymix, thank you so much. Shout out Juby Villario and Cymix support. Okay, Juby Villario, balikan kita mamaya. Dikatan nyo guys, Juby Villario guys. Ayan. Ipin ko yung ano niya. Baba mong bahay mo, Juby Villario. Para makapagdikit-dikit ka. Ayan. Binaba ni Juby Villario ang kanyang bahay. Ayan. Ipin natin guys. Nakapin ang bahay ni Juby Villario. Baka ano ninyo guys. Parikit na lang ng bahay ni Juby Villario. Admin Cymix, bakit di ka pa naglalaro? Kasi kung naglaro na si Admin Cymix, di ko lang napansin ang kanyang live. Ino-off-off ko guys kasi may pa-sound sa taas. Pakidikit nyo si Juby Villario, bagong bahay pa lang guys. Ayan, nakapin siya. Thank you so much.
Thank you so much, Admin Panyang, and Cymix, Admin Cymix, Joby Villar. Pakidikit nyo guys sa Joby Villario. Mamaya, Joby Villario, pagkatapos ko ng live, dikitan kita ng dalawa. Itong main ko at saka ang aking lalaro kasi ako, hindi ko madikitan. Mamaya na lang. Live itong aking laro. Laruin ko daw, sabi ni admin pa yan ang hindi laruin kasi hindi ko man yan ginagalaw dati, steady lang ngayon laruin daw. You're welcome, Joey Valerio. Yop ko naman tanlakas ang sound sa Ayan, admin, pakidikit si Joby. Baguhan pa lang daw siya. Joby, punta ka sa bahay ni Panyang Payatot at napaka-supportive niyan. Malaki na ang bahay niyan. Pag nagdalo ka sa kanyang live, nako, talagang baha ang tao. Makakarami ka doon. Bantayan mo at tanda ng pangalan ni Panyang Payatot. Panyang Payatot lang kasi ano niya yung si Panyang Payatot support. Yung main niya, Panyang Payatot. Pag nadikitan mo siya, magno-notif naman sa'yo kung may live siya. Araw-araw siya, Joby Villar, yung nagla-live, si Panyang Payatot. Admin namin yan, admin. At pag siya nagla-live, talagang baha ang tao. Umaabot ng 67 o 70 plus K ang kanyang views. Saan ka pa talaga dyan? Pag pumunta ka sa bahay niya, nako, makakarami ka doon.
Mapupuno agad ng saging yung bahay mo, Joby Bilario. Babalikan ka niyan, Joby Bilario. Maano yan eh, very supportive yan. Ako nga, tingnan mo, wala akong tao, pero lagi niya yan dito sa akin. Pinupuntahan talaga niya ako kahit papaano. Ilan na ba ang laman ng bahay mo, Joby? Kasi sabi mo baguhan ka pa lang. Ilan na ba? Kasi pagdating doon, ganyan talaga maganda magpunta sa mga live. Kasi pag may pumupunta, madikitan mo, puntahan mo siya sa live niya, o pagdating doon, marami na rin ang didikit sa'yo. Ay, madali na lang yan, ano. Basta masipag ka lang magbisi-bisita sa mga live. I-admin pa niya, o, dinikitan ka na ni Joby. Di pa daw siya nag-graduate ng grade 2, admin pa niya. Anong oras ka ba magla-live, admin pa niya? Papuntahin natin si Joby Bilario. Para naman, ano, makadami naman siya, makagraduate siya ng grade 2. Admin Cymix, my beautiful admin Cymix. Yan si admin Cymix, di na bumalik ng abroad yan. Cymix, beautiful admin Cymix.
Idol Yeroye, mega love shoutout. Idol Yeroye, thank you so much, Idol Yeroye. Idol Yeroye, thank you so much, Admin Panyang, Joby Valerio, and Admin Simex. Guwapang Michelle, mega love shoutout, Guwapang Michelle. Ito lang si Mami para pang update lang. Duwag ka dali. Doon ako sa bahay mo kanina. Thank you so much. Thank you so much, Guwapang Michelle. Sige lang, live lang dyan. Daming tao ng mga live nyo, oy. Pero maganda yan. Ayos yan. Siya na all. Ayan, thank you so much, padikit Guwapa kay Joby Valerio. Ayan, maliit pa lang daw ang bahay niya. Mega love shoutout daw, sabi ni Guwapang Michelle Diaries. Yan ang totoong bahay, tunay niyan bahay, Joby Valerio. Dikitan mo si Michelle Diaries, babalikan ka niyan. Grabe din niya ang live niyan, malakasan din, sumusunod dyan kay Panyang Payatot, Admin Panyang. Pag pumunta ka sa bahay niya, marami kang makukuhang mga banada doon. Marami kang madidikitan doon. Sipag-sipag lang sa pag ganyan nagsisimula pa lang, sipag-sipag lang sa pagpunta ng mga live. At madali ka makarami.
Shoutout Michelle Diores, Joey Velario, Kanyang Payatot, Jeroye, Minsay Mix, Beautiful Life. Sige, Joby, salamat. Punta na lang ako sa bahay mo mamaya. Sige na, okay lang. Maraming salamat. Maglibot ka na, Joby. Hanap ka na para makarami. Okay lang. Salamat sa akin. Okay lang kahit hindi ka na magtambay sa akin para makahanap ka na ng mga malikitan. Maraming salamat. Basta pupuntahan kita mamaya. Siguraduhin mo na ang dalawa kung dikit. Adwin Panya, Gapang Michelle. Baka mga busy kayo, okay lang. Update lang ako kay Lolo kahit kunti.